Mga partner, nandito tayo ngayon sa ating motor, sa harap ng ating motor, sa ating brake caliper. Ang gagawin natin ngayon, maglilinis tayo. I-overhaul natin lahat yan. Tatanggalin natin lahat mga dirt, mga alikabok dyan. Lilinisin natin lahat yan. Napakita ko sa inyo kung paano maglinis ng brake caliper. Kailangan natin ng maintenance yan. Ayan, mag-umpisa na tayo. 12 mm kailangan. Kailangan ito ka partner, huwag niyong baliktarin ito. Huwag nasa baba siya, sa baba. Pagka binalik nyo, pagka sa taas naman, sa taas, ganyan. Mga kapartner, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, and pakihit na rin ng notification bell para maging updated ka sa aking mga video. May lock yan ka partner. Ayan siyang lock. Ang lock niya tinanggal ko na. Ayan, nakita nyo, ang dungis na niya. May mga dirt, ang dami niyang dumi. May bakas na ng ano, parang may palawang. Ayan, gagawin natin ay puputin natin. Ayan, ayan, kita niyo parang natuyo na siya. Natuyo na yung isa. Walang grasa. Yung isa may natira pang grasa. Ayan, konti na lang. Lilinisin natin yan, hugasan natin. Kuha tayo ng gasolina sa ating motor. Ayan, dumi na. Ang dumi na, oh. Ang dumi. Kailangan matanggal yan. Kaya nag-i-stack yung ano natin, brake caliper, dahil nag-i-stack yan, hindi na gumagalaw. Kailangan maglalaro yan. Gabuhok lang ano yan, galaw niyan, gabuhok lang. Kunti lang naman ang galaw niyan, pero kailangan maglalaro siya. Pagka hindi naglalaro, hindi parang pinitigil yung ano, pag-iikit. Ayan ka partner, mayroon tayong W40. Isprayan natin yung mga dirt sa loob, yung mga butas na yan. Lalagyan natin ng W40. Gagamit tayo ngayon ng coating buds. Ayan, may coating buds ako. Hindi madudukot ng brush yan, kaya gagamit tayo ng coating buds para sa malinis. Ayan nga partner, ha, ang dumi niya, kitang kita. Grasa na luma. Kailangan malinis yung loob na yun. Ayan. Kailangan walang matira ng lumang grasa.
Tapos yung isa naman. Ayan. Ang grasa. Parang natuyo. Tuyo na yung grasa. Yan ang kalaman-laman. Ayan, medyo malinis na. Tanggal na. Yung leya. Tanggalin natin yung kalawang na yan. Maalis yan. Ayan, naalis na. Ayan. Tanggal na siya. Susunod natin gagawin ay ito, tatanggalin natin yung piston niya. Tanggalin natin yan, lilinisin din natin yan. Nalagyan ko na ng ano yan, W40. Gagawin natin ay idlid lang natin yung taas. Pigilan kasi kailangan sabayan. Ayan, partner. Ayan na siya, lumabas na. Nagawin natin kung parang lumabas. Bubutin natin. Ayun. Partner, oh. Lilinisin natin yan. Kaya linisin to, malinis. Ayan yung fluid nya. Ayan. Kulay, ano na. Mayroon na siyang dirt. Nagkaroon siya ng dirt. Ayan. Ayan, tumutunog siya. Napalabas natin yung dumi. Ayan. Ayan, napakadumi. Madumi, di ba? Ito ka partner, kailangan dito linisin. Linisin natin yan kasi magkupos din yan ng pagkunat ng ating preno. Ayan. Iligyan natin ang sa maubos. Buo pa naman yung gasket niya sa loob. Pwede pa. Kung nasira yan, mahirap. Bili ka ng gasket. Ayan na.
natin ng W40. Niluwagan ko na yan kanina. Kaya malambot na lang. Ayan, wala, may hindi ito mawawala. Ayan yung tsura niya. Tanggol na lahat. Ito yung buo niyang katawan ng caliper. Hugasan mo ito sa gasolina para mas malinis. Ayan ang may dirt ko. Tapos ito lid natin. Ayan, lumalabas yung tip. Buksan natin brake fluid. Bumbay natin ulit. Palabasin natin para maubos yung dumi. Green. Ayan, dumi. Sobrang dumi niya. Walang dirt na matitira dyan pag gumamit kayo ng cotton buds. Nasisip-sip niya lahat. Huwag nyo lang hayaan na may maiwan na cotton buds. Ayan na, okay na siya. Malinis na. Ayan. A few moments later. Kukuha tayo dito ng panghugas sa caliper natin. Kunti lang naman kukunin natin sa ating motor. Hindi kayo kumuha. Wala kayong extra gasolina. Gagamit kayo ng brush. Paglinis. Kahit brush nandito ka partner, pwede dito gamitin. Maganda yung panlinis yung gasolina kasi madali matayo. Ito partner, napinturahan ko na to dati. Ang caliper na to. Luma na siguro ngayon kaya minsan na yan, parang natatanggal na siya yung pintura. Hindi na siya kumakapit pala. Yung original niya na pintura, kapit na kapit. Pero pag pininturahan mo na ng pangalawa, yung pintura natin yun naman ganun ka original. Kasi natatanggal. Lumalambot. Yung original niya pintura, hindi natatanggal. Basta-basta na lumalambot. Nakalambot siya matagal. Mga partner ha, sobrang linis na. Malinis na yan. Patuloy na natin mamaya. Saka pa natin ito ikabit. Sobrang dumi niya. Ayan o. Ayan mga partner, ang pinaka-importante sa lahat sa ating caliper ay ito, yung piston. Yung dalawang piston ito, kailangan makinis ito. Kung wala naman kayo nakitang may kalawang dyan, huwag nyo na galawin. Pero pag may kalawang naman, konti lang, bahagya lang, pwede naman lihain, basta bahagya lang, huwag lang masyado idiin kasi na sobraan, nasisira ito. Dito lalabas yung brake fluid kung nasira na ito. Kailangan makinis ito, gaya sa akin makinis,
wala siyang kalawang. Ngayon dito ng konti sa labi. Konti lang po yan. Tapos ayan o, makinis yung piston niya. Kailangan makinis yan kapartner. Pag may kalawang naman, doon ako nagliha, pero konti lang, hindi yung bukas pang nagliha, yung pinong-pinong nagliha ang gamitin niyo. Yung labi lang, pero yung gilid hindi ko nagagalawin yun dahil wala namang kalawang. Konti lang yan, alisin mo lang yung parang kulay brown. Ayan, tama na siya. Diba niyan, pag may nakita kayong may kalawang konti, basta konting-konti lang, huwag nyo lang galawin ng matindi na pagkaliha. Tamang-tama lang. Kasi ito pag nasira, naku, bibili kayo, magkano. Ayan, makinis pa siya. Yan. Yan, makinis na makinis. Hindi lang kalawang inis natin dyan. Ang labi lang yan. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Pag wala ito, wala tayong preno. Pag sumingaw, wala tayong preno. Mahirap yun, pagkatumakbo tayo. Hindi lang, ito yung deploy dito. Yan o. Ang gawin natin ngayon ay kakabit na natin ito mamaya. Ayan mga kapartner, sa akin malinis ito. Yung iba nito, pag may nakita kayo may kalawang, pwede nyo lihain. Bagya lang din. Pinong-pino lang ang gamitin nyo. Malis lang yung kalawang. Ito sa akin walang kalawang, malinis pa siya. Ayan o. Malinis pa yan. Ito po ay nilalagyan ng grasa. Kakabit na natin ito. Unahin muna natin yung piston. Ayan na siya. Ayan. Malinis na. Lalagay naman natin ngayon yung piston. Ayan na partner. Nilagyan po ito ng grasa. Kaunti lang. Kaunting grasa lang. Ayan ha, ito yung butas, ito yung walang butas. Ito yung walang butas, yun yung unahin nyo dito. Yun yung ipapasok nyo. Medyo masikip po yan dahil may ano yung slope. May gasket. Gasket po yan. Ayan siya. Kailangan natin yung idiin yan. Ayan ang pwesto niya. Malinis na po yan. Ayan kapartner, andyan na yung piston sa loob. May pasok na natin. Ayan. Ayan yung piston niya. Ayan yung kabila. Ayan ang gagawin natin mga kapartner. Butas na to, yung dalawang butas na to. Yung dalawang butas na yan. Yan. Lagyan natin ng grasa. Hindi pwede na walang grasa yan. Yan. Lagyan natin yan. Kaya may grasa yan kapartner. Hindi pwede walang grasa yan. Pag walang grasa yan kapartner, hindi yan maglalaro. Ayan o. Ito kapartner o. Nilagyan ko na yan. May grasa na. Lagyan mo rin ng grasa ito. Dalawa yan. Dalawang butas yung mga partner eh. Ito, saka yun. Ayan ang butas. Kailangan mo lagyan mo ng grasa yan. Konting grasa lang naman ilalagay niya mga partner. Tapos ito mga partner. Unahin nyo ito.
kalawang na siya pero okay pa. Pag ganyan ang paglagay mo kapartner, pataob. Pataob yan kapartner. Yan o. May naka-osle dito kapartner o. Bakal naka-osle. Ang kabila wala. Yung ilalim, ilalagay dito. Nakadapa siya. Pataob yan kapartner ha. Ayan siya o. Pataob. Hindi pwede nakatihaya yan. Tapos ang partner, ilagay mo ito. Yan. Nalagyan na natin. Tapos yung blade, kailangan nyo linisin ito. Kailangan walang putik. Malinis ko na ito kapartner, hindi ko lang pinakita. Alam niyo naman maglinis nito. Ayan kapartner o, ganyan siya. Tapos kapartner, kailangan ito may kalawang tihain nyo. Tihain nyo na ng bagya. Dito yan. Dito yan. Lalaro yan. Pag namarino tayo, gagano. At nasa bandi yan. Kaya kailangan walang sabit ito. Walang kalawang. Nilalagyan ito ng brasa. Lagyan ito ng brasa. Yan. Ngayon, ilagay dito. Ito. Yan siya ka-partner o. Kaya pag namarino yan, naglalaro yan. Kailangan walang kalawang na. Hindi kakaroon kalawang. Tapos yung isang yan. Ang liit niya. Yun. Yan na. Yan. Tapos ito po yung lock. May lock po ito. Ito yung pinakalagay sa loob. Sa loob yung nakalagay sa dito siya maliit. Sabit yung lock. Yan ang lock. Gaganon yung kapartner pag namarino tayo. Tutulak ng piston. Tutulak yan. Ipitin nyo yung spray. Kaya ganun na. Kailangan ito malinis. Kailangan niya kapartner malinis yung ihid na yan. Yung kapartner, kakabit na natin sa motor. Okay na siya, malinis na siya.
gagawin naman natin ngayon katapos ito mag-deglip. Huwag lang masyadong maigpit na partner, ang tama ng higpit. Ayan, mag-deglip tayo ngayon. Ayan, malaman ng fluid. Napasinawin. Sarado. Tignan natin. Ganun lang gagawin kapag ulit-ulit lang. Nasa umako siya. Repeat, taas. Singaw sa baba. Sarap. Malakas na siya kumbaga. Ayan. Ayan. Yun o. Ayan. Ayan na siya. Normal lang yung nasa konti. Ayan na kabarner. Perfect.